but you will feel that you're okay. Never been the same, smile away. Hey! Hello, it's a beautiful day. Just say the word and make somebody feel okay. Never been the same, smile away. We all want to be seen. We all want to be free. Everybody sing with me. Everybody dance. No one wants to be the lone one. No one is an island. We need friends to understand. Because No one is an island. no one is an island. We need friends to understand. Hello, it's a beautiful day. Just say the word and you will feel that you're okay. Never been the same, smile away. Dito naman! Hello, it's a beautiful day. Just say the word and you will feel that you're okay. Never been the same, smile away. Hey! We all want to be seen. We all want to be free. Everybody sing with me. Everybody dance. No one wants to be the lone one. No one is an island. Yes, we want to stand. No one wants to be the lone one. No one is an island. Yes, we want to stand. Hey! Hello, it's a beautiful day. Kagayon, Mayon, kita ko nito. It's a beautiful day. Beautiful day, ano? Don't forget to say hello sa katabi mo, please. Alam nyo, sa katabi na, sabihan nyo naman ng hello. Kasi importante na may community tayo. Salamat, Piccolo. I'm so happy. Hello, it's a beautiful day. Just say the word and you will feel that you're okay. Never been the same. Smile away. Hey! Awesome, Again, Clap your hands, everybody! Ako po si Freddy, guys, together with Rice Hag. Kagayon, Mayon. Woo! You're a beautiful sunrise. You make my day so bright. Your smile is contagious. Such a cute surprise. You were getting away. Life isn't so bad. You were getting away. Such a good vibe. Your smile is so beautiful, baby. You don't need to think to be free. Such an inspiration, baby. You're more than anything to me. Hey! La la la
si Fred and Guy, and together with Rise High. Magandang hapon o magandang gabi sa inyong lahat. Hello po! Kaway naman kayo dyan! Napakagaganda at gagwapo ng ating mga bisita ngayong gabi. No? Yes, before ko pala, explain ko muna, no, kaya inuna ko yung hello. Kasi di ba yung hello parang napaka-jolly niya, napakasarap niyang kantahin. Parang nursery rhyme, kumbaga. Pero alam nyo, nagawa ko yung song kasi one time sa buhay ko, parang sabi ko, bakit kaya parang hindi na ako, parang solo na lang ako, parang wala na akong nararamdaman na connection sa ibang tao. Tapos, biglang dumating, napaka-powerful po pala ng word na hello. Kaya, alam nyo yung nakumusta nyo ngayon ng hello, malaki po yung effect nun sa kanya. So, pwede ba sabihin natin ulit sa katabi nyo, hello, kumusta ka na? Para mas maganda pag mas malakas. Sabay-sabay. 1, 2, 3! Ayun! Sana wag ka nang malungkot, may nag-hello na sa'yo, okay? Let's communicate kasi as a human, kailangan talaga natin ng connection kasi napakalungkot mag-isa. So, yun. And yung sunrise naman, natutuwa ako kasi nakuha nyo yung melody niya. Bale, yun naman, gustong-gusto ko yung song kasi parang sinasabi ni Lord sa atin na every day is a new day. Tama ba yun? Tama! Tama ba? Naniniwala kayo that every day is a new day? Oh, di ba? Ang gagaling ng mga... Kita mo ngayon, oh, sobrang na-bless tayo ni Lord ng magandang weather. Kaya naman sigurado ako na excited na tayo hanggang dulo na to. At Excited si na ba kayo? SB19, di ba? Ay, parang hindi excited, Fred! Excited na ba kayo? Ay, ramdam ko na. Yan, ganyan dapat tayo, di ba? Lagi tayong excited. Excited. Kahit na mainit, lahat yan, sama-sama tayo ngayong araw na to. Tama ba? Oo. Yeah. At bago natin makalimutan, syempre kailangan magpasalamat tayo sa Bicol Loco Festival! Maraming salamat po Ayan, sa pag-invite sa amin. Yes, maraming salamat po. Kaya naman, please, supportahan niyo po yung tourism ng Bicol. Paki-bili, bili talaga eh. Supportahan po natin yung Bicolano products. And sana bumalik kayo sa Bicol. Kasi nakita niyo naman, sobrang ganda ng mayon, di ba? Di ba, Fred, sabi mo sa akin, hindi laging nagpapakita. Ano? Yes! Hindi siya laging nagpapakita kaya napakaswerte natin na ang background natin super ganda. Taga Santa? Ano daw? Taga Tondo? Tondo. Sino dito ang mga galing sa ibang lugar? Taas ang kamay! Ay, ang dami! I-welcome mo naman sila, Fred, dito sa Bicol. Oh, sabihin nga, maray na hapon! Ibig sabihin magandang hapon. Kaya maganda. Kasing ganda nyo at guwapo nyo ang hapon! Tama ba? Akala nyo ba mga kaibigan nyo lang yung dala nyo? Siyempre, nagdala ko ng mga kaibigan. RV on the bass! Palakpakan naman natin si RV. And we have Josh naman on the drums! And si good friend ko, si Neil on the guitar! And syempre, ang nag-iisang reyna ng banda nila, Lura! Hello! Ayan. Palakpakan po natin ang Rise High Band! Grabe, ang sarap dito sa Bicol. First time namin sa Legazpi. Sino dito mga first time sa Legazpi? Ay, pare-pares tayo. Kaya kanina meron akong dalang pasalubok sa kanila, no? Ay, Mamaya mas marami kaming pasalubok. Yes. Curious lang ako, sino ba yung mga artist din dito yung gumagawa ng mga songs? Pwede malaman kung sino yung gumagawa Sino ng yung mga mga songs? dancer, mga Ayun. nagpipaint. And kung artist kayo, may grupo kami like Singer-Songwriters Philippines. Sobrang supportive na collective for the arts. Please join us sa Facebook, si Sophie or Singer-Songwriters Philippines. Again, palakpakan naman natin, Fred and Guy! At para sa susunod na kanta, ito, para maramdaman nyo
ulit ang kilig ng unang pag-ibig. Wow! Ang Sino title dito po nito, naaalala pa? ang title po nito ay Puso, Puso. Hey! Hey, hey! Liwanag ng iyong mga tibok ng aking pusong nabigani. Sino bang hindi mararahuli sa iyong kagandahan?
daang porsyento. O, sabay-sabay! Sir! Isang! Daang porsyento. O, tutulungan ako ni Fred. Sir! Isang! Pero may isa pa akong pasalubong sa inyo. Wait lang, kukuhain ko. Isang daang porsyento. Isang daang porsyento. Isang daang porsyento.
ko na SB19 yung headliner ng Day One. Grabe, yung naramdaman ko parang katulad ng mga 18 na nandito! Alam niyo po, sobrang hinahangaan ko ang SB19. Lalong-lalo na yung mga sulat nila. Kung iintindihin niyo kasi yung sulat ng SB19, sobrang ganda. Anong era kayo? Sige nga, anong era? Go up! Go up! Go up! Go up! Go up! Ako din, go up. Di ba? So, sino yung pagsibol? Kento muna, pagtatag. Sige nga. Sino? Pagtatag. Siyempre, hindi magpapauli yung simula at wakas. Woo! Ayan, so ang last song po namin, ito po ay para tribute po sa Bicol. Wait lang. Okay pa ba kayo? Chine-check ko lang. Okay. Ayun nga, dito pa kami ganun talaga pag live, guys. Naniniwala ba kayo maraming nagbabago kapag live? Pero, walang magbabago sa pagmamahal niyo sa SB19, tama ba? Grabe. Si ate, sabi niya Laguna. Picturean si ate itag. Tapos ilagay na dito siya sa Bicol Music Festival. 100% rice high. Ayan, hello. Ayun na nga. We would like to share another original song, Fred. And this one, meron na ba sa inyong naka-experience nung pag-ibig na akala nyong siya na? Yung akala mo siya na, yung forever mo! Ay, excuse me po, medic daw po. Pasis na lang. Ayun nga. Yung akala mo, kayo na yung tatandang magkasama. Sayang naman. Sabi nga ni Kuya, sayang naman kasi nagkahiwalay kayo. Kahiwalay na kami, kinuha na ni Lord. Sayang. Mamaya, antayin nyo ang SB19 na. Pero yun nga, ito yung para sa mga pag-ibig na akala mo siya na. Here's a song by Rise High.
Ako'y okay na. Maraming salamat. I was speaking out of Spotify na yan, guys. Now we would like to go back. Palakpakan naman natin at mag-ingat, Fred Engay! Maray na banggi po sa Ituga, boss! Alam mo, kakarating lang, no? Kasi kanina maray na hapon. Siyempre, Oo nga. maray na banggi na. Sabihin mo nga, Lura. Maray na Maray banggi. na? Banggi. Maray na bagni! Banggi! Ay, bagni. Ano ba yan? Sorry. Maray na... Maray na banggi, tama ba? Yes! Ay, maray na banggi! Ayun, sorry. Alam niyo naman, pag hindi marunong, kailangan ng one-on-one coaching. Uy, congratulations po pala kasi hindi na maaraw, no? Kanina maaraw pa. Pero salamat kasi ang daming tao kahit Kahit na maaraw. mainit, nandiyan kayo. Alam ko kung sino inaantay nyo. Malapit na, pero bago ang lahat, enjoy muna natin lahat ng performances dito sa Bicol Music Festival. Tama ba? Todo natin to. Isipin natin, para tayong nagwa-warm up para mamaya todong-todo na, no? Alam niyo kung may mga inaalala kayo ngayon, tanggalin niyo muna. I-enjoy ninyo yung moment, okay? Promise niyo ba yon? Sabi nga, promise! Yeah. Okay, so for our last song, tribute po ito sa lahat ng mga Bicolano dito. Ang title po nito, Marina sa Bicol. Come on! Let's clap our hands, everybody! Sa Bicol, samahan mo kami. Sa Bicol, Loco Festival, di ka masisisi. Sa Bicol, sabayan mo kami. Pakinggan mo ang tugtog, sumayaw sa baile. Iyong mo ang iyong katawan, galaw mo ang iyong balikan. Kahit na puno ka sa practice, enjoy mo lang yan. Huwag mong isipin ang iyan, lahat naman ganyan ang ginagawa. Baile sa Bicol, hindi ka magsasabi. Baile sa Bicol, sama